Wala siyang tinidoro, no? So, meron. Parang ang sarap nga. Eh, yung syrup na siguro, ito lang eh. Mama. Pinit. Ito kaya. Winner din. Tikman mo dahil. Ano, matigas, no? Ay, yun na, nasapo na ayos ko. Ay, sarap. Meron palang pancit palabok. Winner. May lettuce pa. No. Try mo na. Mahal pero masarap, no? Ano yung order mo? Masarap. Wala na pang nilagay mo dito yan. Yan. Ganda na pagka-order mo nito.
masarap yung sa ano, pancake. Mahal naman. No? Yung kay tita, yung nagpunta tayo. Pero, sarap din.